Governor Pineda, Vice Governor uh, Pineda, Congressman Gonzalez, kasama ko. We came together, Chairman Andrea Domingo ng Pagkor, Mr. Noel Manangkil of the Clark Development Corporation the officials and employees of the Clark Development Corporation and Clark International Airport. Mga nanay na nagmalasakit sa anak nila. Makasama ko sa gobyerno, mga kapatid ko. Noong panahon pa ni Presidente Arroyo, ako po ay pasali sa activity ng national government. I was taken in by her parang consultant, uh, advisor, but uh, that's a cabinet post. Eh, hindi ako pwedeng hawak ng dalawang uh, pwesto, kaya consultant lang ako. She wanted me to join government at that time, but I consistently refused. Uh, since uh, uh Ramos, DILJ, puro DILJ yan. Hanggang sabi ko, ma'am, get me just as a advisor sa public order and security. So I used to go to malakanyan even at night just to talk to the president and uh, meetings. Uh. So, alam ko ang sitwasyon ng bayan. More or less because I was there. When I was governor, I knew that we had a very, not mayor rather, when I was a mayor of Davao City, I knew that we had a very, very serious problem. Drugs. Alam ko. Pero hindi ko tagla alam kung gaano kalalim ang tawa tama ng bayan but in my city it was to me a very serious very serious problem and i said that if i do not do anything this city will never develop or improve so when I, yung naging mayor ako kasi fiscal po ako sabi ko sa mga tao, uh, I want just a peaceful city. So yung unang pangpagulo doon, yung away ng militar, pati yung mga NPA, nagpapatayan sila, nagbabarilan mismo sa siyudad na. So kinausap ko ang NPA. Kung maari lang po, total laki-laki ng Pilipinas, eh, lumitat lang kayo sa ibang bayan. Doon sa Luzon, malawak. At marami kayong mahingihan. Uh, Huwag dito sa siyudad ko kasi, alam mo, mahirap lang. We're just trying to Mindanao tayo eh. Uh, actually, uh, we talk on the same wavelength. Ako po'y anak lang ng mahirap. Ang tatay ko'y pumunta ng Mindanao nung binata pa. Married in Mindanao And uh, yun ang buhay namin, talagang mahirap. So, natikpan uh, ang kahirapan sa buhay po. At one time in our lives, ang aming bahay was demolished also. Because my father thought, being a lawyer at that, na akala niya yung wetland, pagkatpatan sa Bisaya yan, wetland, Akala niya bakante. Ayun pala, may ari na. Actually, yung slogan ni Ring na go to Mindanao because it is the land of promise by the Americans was an American invention because they wanted people to work for them. Mindanao was a typhoon-free island. So nakita na nila doon na what you plant, you harvest. bisaya and Luzon, what you plant, Well, you just have to keep on praying to God that no big typhoons will visit you to wipe out your crops. So, gusto nila ng mga tao, wala silang makuha because the moro would never really work for them. So, yung go to Mindanao, at marami hong nahila doon. Pati maraming mga, there's a big community of Pampanggay ang pinakamalapit ko po, yung mga kababata ko, mga leasing brother, anak ni doktor, they were the ones, so, sila uh, timbol. Those were the guys na who made their millions also, nagnegosyo doon. Yung may pera. Yung mga trabahante, wala. So there are Visayans who made it big. But till today, there are also some Visayans uh, Uh, hindi talaga naabot ang swerte nila sa buhay. And they have remained poor. And so what I wanted was a city that was developed. Sinabi ko sa mga NPA, Adre, pareho man tayo ng balahibo, tumabi muna kayo dito. I mean, nakakaintindihan kami kasi ano, lingwayo ng mahirap. Eh. At hindi naman ako pro, ano, but I was really all the time talking to them and my mother no panahon even when I, mean, I was a fiscal I was handling karapatan yung karapatan ngayon justice alliance for justice freedom and democracy why I was handling it in the name of justice justice naman tama neither did I favor anybody na yung mga komunista. was just to say that every time I'd, I had shake in life. Kung na mayor na ako, iba ang istorya. Because I had uh, a, a, a three-year limit. Yan, masama yung baltas na yan. Dapat palitan talaga yan. Baski sinong uh, gobernador o mayor na tanongin mo, uh, isang magbayad ng utang tapos uh, to, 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 get in the project the money ano that was a a an almost a reckless reaction to doon sa kay Marcos noong panahon na uh, siya ano, na president ano, ano, ano lang tayo sa uh, yung galit ng natin because that that constitution was, never, was not a product of Marcos He never took part in it. It was already 1935 Constitution. Sila Claro, Recto yun. Sila Quinten Paredes. So, walang kasalanan itong sumunod. But because nangyari sa, sa atin, yun, ang lahat ng ginawa ni Marcos, although it was, it was not Marcos' eh, Constitution, sinira. Sinira. Pati ang martial law powers ng Presidente. The one shadow powers is subject to review by the Supreme Court and by Congress. Kung mag-declare ako ng martial law at may invasion ngayon o guerra, I cannot proceed on and on, lalo na kung may gulo, pupunta pa ako sa Congress, pupunta pa ako doon sa Supreme Court. If there is anybody who would file a complaint to look into the factual, kung totoo ba. Which you could not do. Eh kung magulo ang mundo, kaya nga Marcial Luna eh. Para isang tao na lang ang magdirekta. Eh ngayon, ang problema niyan, kung findings ng Supreme Court at yung findings ng Congress magkalaban, hindi eh, alam ng kulis kung saan siya magbigti. Ah, yung pati, may, pati yung mga presidente, kung saan siya magdaib. Eh kung iba ang Supreme Court, magsabi ang Congress, yes, no ito, no ito, yes itong isa, saan mo ako ilagay? Kaya kailangan talagang palitan yan. But there is a safety measure there. I'll just tell you later. But anyway, patunta doon. So sabi ko, alam mo, fiscal ako, kaya kong basahin ang utak ng isang kriminal. Ten years ako, fiscal. I could read your mind if it's a criminal mind. So, when I became mayor, na ako, umalis kayo sa Dabao. Huwag ninyong sirain ang mga anak namin. Because if you deprive us, of the youth for the next generation, I will kill you. Do not destroy my city. Because if there are no jobs, no businesses, ang private sector lang naman makabigay niyan. We are not an employing agency. Hindi namin kaya nagbigyan trabaho natin. Administrador lang kami. Hindi kami yung may negosyo na SMO. He go we o may na we get employed. We just collect taxes to run government. That's about it. Ang gastusin namin yung buwis na nakukolekta namin. Which is really a very minimal amount compared. Yung mga muli na nila dyan na may mga negosyo sila. Itong clock development yan. Diyan ang taxes diyan, kukunin natin. Pero yung mga kita ng milyon-milyon, hindi atin yan. So that is really what happened. So sabi ko, umalis kayo. Pag hindi magpapatayan talaga ito dito. Pero yung droga, estricto talaga ako. Ay, hindi ko na sabihin sa inyo kung gaano kasi. ito. sinabi ko talaga, wag na wag. Wag. wag kita. Ito So, <clears throat> di alam ni Ma'am yan, Presidente, kasi mainit talaga ulo ko. Even we were talking, yung kami, kami lang sa cabinet. pag nagagalit ako, nagmumura ako, siya nga magsabi, Rudy, relax ka lang. Ganoon talaga ugali ko. Uh, walang hiya ba? Hindi naman kasi alam namin sa Mindanao kung ano yung hiya. But anyway, uh, nung na-presidente ako, kung hindi, ko, kung, kung hindi ako naging presidente, sorry kayong lahat. Remember that I fired. Ito. Maswerte lang talaga. Faith has something to do with the history, not me. Hindi ako na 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 manalo ako sa totoo totoo. Wala nga. Sino lang man ang nag -support ako. Well, of course, Pangpanga was rooting for me. Baski sa mga survey, because kaalyado ako ng Presidente. Alam ko, kaya wala ako masyadong... And, uh, si Governor Pineda assured me sabi niya, tutulungan kita, hindi ko lang masabi kung lalamang ka dito o hindi. Pero, kung matalo ka lang ng dalawang boto, pasensya ka na. Ibig sabihin, tabla lang yan. Yan you know, di ang suporta ko dito, Aime uh, Marcos. Pero hindi ako bata ni Marcos. ah. Ang tatay ko. Ang tatay ko noon, governor ng Davao. When Marcos won for the first time, he took in my father as one of his cabinet member. Yan ang ano yan. Kasi sila ibogoks eh, hindi naman alam kung ano ang historia ng Yeah, yeah, yeah. Basta sulat ng sulat lang, bata ni Marcos. Hindi ako bata na, kaya lang, out of, you know, yung alliances. Saan man ako mamili rin ng presidente? Sabi ko, I fired seven generals. What were the crimes? Drugs. Yung isa, police aid pa ng ID company, Mm, yung, gina, ginagamit mo na ribbon, pantali, dyan sa... Wala uh. <laughs> na <Lana. laughs> Ang yelo kasi sa Davao, ice. <laughs> diba? Ganun ba rin ang tawag dito sa yelo? I think somewhere in Pampanga, yelo ang tawag nila ng ice. <laughs> Huwag na yan. Natunaw na yan. Huwag mo nang <laughs> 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 so, mo politika talaga dito, hindi party-party. But I, you know, I, I never expect, really expected. Ako na, ako, si Aime, si Abed, ng batang uh, bataan, merindoke si Lord. Pero talo ako doon. Tapos, sa uh, even in the home province of my father, wala akong leader na isa. Even in the hometown, Danau City, ang mga kalaban ko doon, mga Durano, they were for po. Sa Mindanao, wala akong isang congressman, wala akong isang gobernador. And yet, I won. Nung nanalo ako ng... Mm, this is connected with my story about drugs. Nung nanalo ako ng 6 million plus over the next guy, pumasok ako sa kwarto. Kakamatay lang na ako mga 2 years before. Sabi ko, ma... Kaya pong tao ng cemetery, doon ako nag-iyak ang, ang, doon naman sa yung pagod ko, yung lahat na, pagod, sama ng loob. Doon ko na binuhong sa iya ko at sabi ko na, maano ano kayang ibig sabihin nito? Anong utos ng, this has to be destiny. Walang iba destiny talaga. Ibig sabihin, utos ng Diyos. Sabi, sabi ko, <laughs> may talagang pinapagawa ang Diyos sa iyo. So when I became president, yun lumabas. By the hundreds of thousands. Sa aking bilang ngayon, we are hitting one, uh, 900,000 plus. Before the year ends, it will be, I am sure, hit the million mark. Now, yun yung akin. Itabi ko muna yung akin. During the time of uh, General Santiago, si Pia Siampedia, sabi niya, there are already 3 million drug addicts in this country. I was appalled nung nakita ko araw-araw nagsasurrender sa mga barangay hall, sa police. Mga bago to, yung iba nagsabi na dati na sila, but minus those who admitted that they were already former allies. Umabot na lang. So, ito na lang, sabihin ko so. Minsan, nag-away, ipag-away ako ng, ng Amerikano. Kasi ito nga ang patayan. Sabi nila, Duterte, maghinto ka. Ganoon na style. But ito kasing I don't know about But mga Orientals, Asians, huwag mong ilagay ang gano'ng salita. Yung parang patay-gutom. Yung pagsabi, oh, you do this, stop that, or you will not get the aid or assistance from us. Parang gano'ng salita. Hindi mo lang pagkagsabi, can we talk with you? At, parang they reprimand me in public. Ang una, yung pang mga uh, opisyal na walang ranggo, pataas na may ranggo, pati si Obama. Alam mo, pagkaganon, sabi nila pabalik-balik, eh, wala tayong ibang, why, why does Duterte keep on uh, making tirades against the Americans? Because we are talking about drugs. Ang sabi ko sa kanila, Wag kang magsalita ng ganun na parang patay-gutom kami dito sa Pilipinas kung hindi ka magbigay ng aid. Do not do that every time you re reprimand me in public, which is really the worst. Yun know, na nung mayor ako na binibira ko itong mga drug addicts. Iniimbestiga na ako ng raportor. Teka mo yung I was already investigated by the rapporteur of the UN. Then si Dilima, yung asawa ni Samson. <laughs> She investigated me. Then tapos ngayon sa Senate. Si o siya, yung secretary na siya ng justice. Then the Senate. Then the House. Tapos ngayon gusto akong imbit Investe... Imbit. utang ina, kayo. <laughs> Anong paningin mo sa akin, gago? Kaya sabi ko, may isa pa itong may bago. Ang problema kasi, sa puti, itong Amerikanong ulol, Every five Americans si Bro kasi, ang tatlo niyan idioto, dalawa na ang tama ang utak. <laughs> Bakit mo ako imbestigahin? For saying when I was the president, stop drugs because if you are destroying my country, I will kill you. And if you deprive us <laughs> of our youth, for the next generation, yung mga anak ninyo, saan tayo kukuha ng Pilipino na tatakbo nitong bayan na ito kung puro gonggong na lahat? <laughs> Remember, 4 million is 4 million. It's no joke. And they are spread all throughout the country. And we are already in narco-politic state. We did not realize it until I became the mayor. That there were already congressmen, governors, mayors, barangay captains, pati police, by the thousands. Gusto niyo makita? Bigay mo nga yung... I'll give you a visual para mapicture ninyo kung ano tayo kahirap. At itong mga... Tumahimik yung mga... Ito ang drug industry natin. Yan, ay mga picture. Yan si Luot, General. Katutang ang gago ang putang. Ano. Ah, mga General. So. Alam mo ang nandito, pangalan tulad, every page. Every page yan. Puro pangalan yan ang karamihan municipal mayors pati barangay captains. So we are in narcopolitic state. Ito ang industry. Nandiyan yung mga pangalan Si patay, listahan pala ng patay. <laughs> <laughs> Hindi ba nako na ang civil register? <laughs> Kaya sabi ko, ito matindi dito. Narco-politics na tayo. Kung sunod eleksyon ganon, manalo sila. Kaya sabi ko sa mga congressman, huwag kayong magpatawag ng eleksyon. Ngayon, mananalo lahat yan. May pera eh. Kita ka rami noon. Maski na yung Congress, bigyan nila akong authority, patayin ko, maubusan ako ng bala pati panahon. <laughs> Kaya yan ang problema natin ngayon. So that the people would know, Because if we sink to the dogs, dia alam nani nyo kung papano. Well, it's that easy to be, uh, patayan nino, you know, patayan, patayan, patayan. We cannot build a nation over the bones of our countrymen. But somebody somehow must solve that problem. Kaya yang kopya yang binigay ko ke uh, Speaker Alvarez, pati ke Senate President Coco Pimentel, Sinabi ko sa kanila, hindi ko kaya. Pirmahan kami doon kanina ng budget natin, 3.7 uh, trillion. Sabi na, Mayor, nandiyan na yung budget mo. hindi ko kaya, Adre. I mean, uh, da, dadating ang panahon ng mga sikmura mo, hindi mo mga sikmura, magsige ka ng patay niya. Pero yun lumalaban yun. Ano ka kapag ganito? Mga human rights. Bago ako naging presidente, tignan ninyo yung statistics. Grabe na ang patayan. noon. Bumalik kayo two steps backward. Nandiyan pa yung mga newspaper, buhay pa. At itong presidente ko, I did not start operating against the drug syndicates or the drug industry for that matter. Ba't marami nang patay? Anim, ten, twenty, night. Hindi pa kami nag-umpisa. Hininood ko muna yung polis. So, who did the killings? Hindi sila. Naglilinis sila, nagkiklinsing sila. Pati yung mga big time, you know, umalis na. Now they are operating Baski sino dyan malaman niyo? They're operating the drug industry from inside the prison. May jammers na nga. They still operate just like the cartels in South America. May libro dyan, kan iyon cartel, o the world cartel. Yun. Paano ito? na binabastos na tayo and even the Secretary of Justice, siya na mismo ang nagdala. Tapos ang kapal-kapal pa ng muka, <laughs> lahat na, walang isa nagsabi, hindi totoo yan kundi siya. Bilib talaga ako ni tong si Biuda ni Samson. Hindi, nakakita man ako ng sugapa na uh, babae sa buhay ko. Pardon, ha? Pardon the slur. this slur. It's not intended for everybody. I am zeroing on this piece. Believe ako. Oh. Believe ako sa... Ang... Um, Kumplito pagka sa kong nasa harap na nitong... Nung na, makikita ng microphone sumisigaw, tumatawa, umiiyak. Tapos pagkahapon, punta doon sa magvideo, filming. Tapos balik doon sa Senate, yaw na naman ang yaw -yaw. Pagkahapon, napurin siya ng boyfriend niya, tana, magbiyod video na naman tayo. And by the way, yung... E, galit ako sa itong Central Bank, ma'am. Alam mo, itong amla, ito yung nakikita lahat because they have this blanket authority masilipin nila. Sabi ako, sinabi nila ako, marami akong 211 million. O bakit hindi ako dinibanda? Di ba, nung yun, ang billion-billion, sabi na inquiry, yung, para, lahat ng garbage, kasali na dyan, ABCN, lahat. Ako sinasabi ko hindi totoo. O ngayon nandito, bakit hindi ako totoo may 211 billion ako? Bakit hindi niya ako imisya yan? Sabi ko, papaylan ko kayo ng kaso. Putang yan. Hindi nagtatrabaho yung mga gagong yan. I just gave a warning sa kanyan kanina. Sabi ng NBI, 780 noon over na, pero walang analysis yung flow ng ano. They're supposed to do that kasi trabaho nila yan. Sabi ko, bantay kayo, kaya pag hindi, ng ina ko, hindi ko, dadamputin ko kayong lahat. Kasi, I, I could charge you for, you know, bantay kayo, if I charge you for something at may naisip na injustice Justice Department, I will personally arrest you. All of you. Pwede ko kay Jack Lam. Ano, no, no, no. Meron silang tawag nito putang inang laro na ito, online. Dito ang sugal natin tinatax. Pero yung, yung, sugal sa labas, tumatanggap sila. Wala tayong record. Sabi ni Andrea, wala tayo diyan. Ay, sabi ko. So makano? pa Yung pesa, kaya walang tao diyan, wala akong nilagay diyan ngayon. Hanggang naghanap ako ng proverbial and honest man. Mga ba yung tao nagdadala ng lantern, baski araw. Bakit ganun naghanap ako ng honest na tao? Wala pa ako makita. Baka nandito sa pangpanga. <laughs> ang estimated 300 billion, hindi yan ang kita ng gobyerno. Yun lang pupunta dyan sa PESA head. Maraming nagre-recommenda dyan, alam ko. Hindi ko lang sabihin. Pwede talaga, I was never tempted to sign ito. Even sa military, naghanap ako. Kasi trillion ang nawala natin dyan. Tatanggap sila ng posta sa labas. Hindi naman kasali doon sa recording nila. Dito lang. Kaya pina-aresto ko yung buang. Tapos ng NBA, Mga eh. sabi ng NBI, maamagay. Putang uh, ilang eh, ariston mo, gagong yan. Sabi niya, sir, wala mang kaso, walang man charge. Ah, sabi mo, niya mo. Anong charge? Ah, ako na ang maghanap ng kaso. Dali mo muna dito yan. Putulin mo yung ulo niya, wala namang kaso-kaso yan. Nilang araw lang man yan sa news, tapos mawala man. first ah, Pagkatapos ng isang buwan, tatahimik rin niya. Kaya kayong mga tagalaba sa uh, kung lukuhin ng Pilipino kasi. Um, so, gano'n. sa itong, itong sa droga. Alam mo ang droga? Sabi tayo, hingi tayo ng hingi sa Amerikano. Ah, ito. I'll give you a computation. Drugs, 200 yan dito, di ba? <laughs> Nagtatrabaho yan, may sweldo ng 12, uh, 12 uh, yung iba, 8. Per hit is 200,000. Kung trabahante yan, sudyante, whatever, ang isang hit is 200 times Uh, six, it's, uh, 6, that's 6,000 times 12, that is 18 billion a month. Uh, times 6, rather, times 30, times 12, from 18 billion, that is 216,000 billion ang nawawala. Putong, Saan ang punta? Naliligo ng pera. Korap lahat kasi binibigyan. So sa ibang lugar, talagang gumagana. Puro bigay dito, bigay. Easily, they corrupted the entire Philippines. Kaya lahat ang mga mayors, pati lahat ng mga uh, ito mga big time, naging milyonaryo. So yung iba, patay na, si Odicta, si Albuera. Ngayon, I'd like to mention, I think there is one United uh, Nation Official Human Rights. Sabi niya, si Duterte daw, is a murderer, and I should be charged for murder. Dapat daw akong kasuhan dito sa... To. Sabi ko, this guy, is either a joker or medyo sira ang ulo. There is no crime in my country which says I cannot threaten criminal. Magsasabihin kayo, pag pinakalam ninyo ang bayan ko, papatayin ko kayo. That is a legitimate statement. Pag sinabi ko, do not destroy the youth of the land. Because you will be destroyed. Kasi ako ng utos sa police pati military because of the enormous 3-4 million Filipinos. You think, I know, pakisabi nga sino yung ulol na yun. Kindly tell him, it's just another stupider ang mahirap nitong United Nations. You guys, you are employed by an organ composed of nations. Whose officials are elected by the people. You, yung mga kayo, mga opisyal yan, you and the officials sitting there on your asses. We pay you your salaries. You idiot, you do not tell me what to do. I am your employer. And do that, do it to a nation. Who gave you the right to be, kulang kayo ng international law. Kami ang may contribution sa United Nations, kung hindi ba kayo tarantano mo, utang ina ka. At ako ang nagbabayad sa swildo mo. Huwag kang magsalita, diyan kala mo, empleyado mo ako. I am a member state, a sovereign state. Please, shut up. Kasi yung utak ninyo diyan kulang. Do not do that. You're just an employer. Appointment kayo. Got it? You are just employees of uh, an, an office there whose subsidy comes from the pocket of the member states. And you do not have that authority to be uh, you strut around as if you're also a sovereign idiot. Uh, sabi ko, nga, sabi ko sa inyo, bugo kayo, go back to school. You have not learned. Uh, <laughs> you are there, United Nations, you do not know diplomacy. You do not know how to behave to be a employee of the United Nations you do not talk to me like that, you son of a bitch. Magpapasanong mga bitch lang sa akin ang Pilipino, kung hindi ako nagtatrabaho. So, good that I remembered. Send that copy to him. Tell him if he wants to come here today, sampalit kita, yawa ka. So, yan ang gastos natin. Two hundred thirty-six thousand a month. That's eighteen billion. Times ten million. Ngayon, idagdag ko yung money And the, the reason why I am is, sabihin nila, may namatay dito. Sabi ko nga, hindi kami nag-operate until after two months, marami nang patay. So who did the killing? And they are attributing those killings to us. Na parang the 30 or violation of human rights. Who said so? First, 3,000. Apa, tanongin kita, who was my 50th victim? Sige daw? Kuha ko ang patayin. Sige. Sino yung pinakaw 100 50th victim ko. Tell me the name, sex, residence, anong trabaho niya? It's just easy to convict a, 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 a person in a criminal proceeding. Subukan mo, papuin kita dyan sa witness stand. Paikutin kita isang-isang araw. Ang agin dito, mahal ko ang bayan ko. Kaya ako tumakbo. And do not During the debates, we were asked Ikaw ba'y papayag ililibing si Marcos ang libingan ng mga bayani? Ang tatlo said no. Ako at si Biday naging yes kami. Ang akin wala doon yan sila except that. Dalawa lang kasi sa batas eh. Sundalo presidente. Period. Walang sinabi, hindi siya maglibing, kung kasalanan siya, nagmarcelo, maraming naman. Iyong e sentimento, except if the sentiments is strong, that would amount to, it, wala. Sinabi lang sundalo o oh, presidente. Period. Yan ang explanation. I, I, I complied on my promise. There will be no corruption. I will assure you, there will be no corruption. <laughs> Yung pera ninyo dadating talaga sa inyo. Every cabinet meeting, nagwa-warning talaga ako. Kasi pag hindi, yung dalawang immigration commissioner nung nasabit dito, I fired them. Do you know who are they? My fraternity brothers. Pinalis. Pag sinabi ko, malinis, malinis. Tapos sabi ko, droga. That is, that is a sacred covenant. You know, Who's that guy from the United Nations? You idiot, you better hear this. If I make something proclaimed during the elections, and that is accepted by the people by electing me, that is a sacred covenant. Whether you are there or not, you are nothing. I will comply with what I have promised to the people. <clears throat> then the other one is uh, young criminality. Total ako sa yung mayor ako sinabi ko, all that I have to do is to make the city peaceful. Yung economy, sila na yan meron. Oh, look at Dabao. Dabao is hitting ang growth. It's nine. Nine. Ang, ayaw ko lang Ang sumunod, 7.6. Napunta kayong Dabao, Tingnan ninyo ang daba. Malinis. Pwede ka magpasyar basta sa ang gabi. Eh alam, pagkalaon na, tapos ng inuman. At sa daba, hindi ka makasigarilyo basta nagalakad Lalo na ito paro. Halos mabuag ang tao doon kung, if you need effects. You know, nicotine is an addictive uh, chemical. Kaya hinahanap-hanap ng tao, hindi mawala-wala yan until even at the cost of cancer. Okay lang, basta. Kahit hininto ko sa si dabaw, dabaw wala, walang smoking. Natuto na ang mga tao sa si dabaw. Mag-garilyo ka, tapos ayaw mo, ayaw ka maghinto, magsabi ka pa, hih, hmm, hindi man pera ito ni Duterte. Ah, ganon. Ano ka? Kainin mo si garilyo mo. Sabi niya, mayroon, mayroon. Sabi ko, may baril ako dito. Papiliin kita. Pasabugin ko yung bayag mo. Kainin mo. After that incident, wala na. Ang tao kasi hindi mo madala kasi na address. Pwede bang hintuin natin ito? kakaya naman kay ano. Hindi mo madala ng gano? Pero bigyan mo isang example. O oh, bakit sa Davao walang masyadong meron? Alam mo, may kwento ako sa iyo. Ah. Pero yun yung kwento. Ito yung hinahabol ni Dilima. Isang araw, sabi kasi, what will you do if uh, there is a drug uh, laboratory in Davao? They will not go out of the city alive. That was a hypothetical question. Uh, 9,000 for yon ma'am. may, may, may naglaboratory nga, anak. Na, na. Despite or in spite na ako yung mayor, nagsasabi na. Dumadalang sabi, nilusog ng mga oh, polis, lumaban, patay. Sa galit ko, tilin kong lahat ng patay. Diyan sa highway. Siguro marami na nagreklamo kasi ang traffic, kasi pag naanang sakya, manunood pa kung sino mga mukha ang traffic na may tumawag kay ma'am. Sabi niya, oh Rudy, bakit naman ganun? Karaming patay diyan. Bakit mo eh, inano judge sa highway? Nagka-traffic. Uh, oh, kasi wala man ako pagsabi sa akin. I think it was Doresa. Oh. Uh, pinait niya ako. Tinawagan ako ni Plena. Talagang dinisplay ko. Six. Kinuha yung katawan. Hindi ko binigay. Ano? What's the passport? What identity nito? Ang na to. Binigay ko sa, ano, yung katawan. Kaya mga bata, magpapatulong sa akin, magbili na, alam mo, ang Pilipino, mas kinaka, mahirap na sa lahat ng mahirap. Hindi talaga ipagbili yung patay. May tinawag ko ang Medical Foundation School. Para sa mga doktor. O ito, bigyan ko kayo. Ang ganda makatong ito, ito, isa lang buta sa ulo. Huwag mo na pakialaman yung utak. Ito na lang ibang... Uh, sige, praktisan. No, no, Yan lima. Ay, anim. Yan, gina-praktisan ng mga bata. Maligaya kayo. Diba? Subra Sobra-sobra yung... dilaw eh, dilawa lang hiningin nila. Binigyan ko sila ng anim. Hindi ako nagigay ng discount. Libre talaga. yun yan? anyway, way, uh, it's getting late. I'd like to apologize to the president for my language. Minsan kasi nag ang bunganga ako. No? Tama yan. Hindi ko pa naisip lumalabas na. Ibig... <laughs> <laughs> eh, yeah, sabi na mga... Okay lang yan kung sa otak lang sa bunganga. Pero yung hindi mo pa ka nakita naisip na lumabas na. Apotak problema yan. yan ang na. yan ayaw ko na sakit. Premature. Premature baby. Maraming salamat po.